mga yinyen, sa magandang gabi. Andito tayo ngayon sa may Pianono, Pianono na bilihan. Mayens, bumili tayo dito kasi inutosan ni Migong Doms, ni Boss Doms, no? Shout out pa kay Migong Doms. Happy 7 years sa FXD Concept, sila ni Madam Kimi. Okay, mga yinyen, tara na, silipin natin yung Pianono. Kasi first time ko lang nakita ito, yung narinig ito eh. Mayens, tara na. Ano yung Dahlia Street siya, Dahlia Street. Ito mga yinyen. Ayan, doon may 7-Eleven doon. Ano yun yan, so ito ba yan yung Pianono. Ayan, the house of Pianono. Ano yun yan, so ano yan, yung kanto dyan, yan yung Walnut. Ito yung sa Dahlia Extension to, Dahlia Avenue. Ano yan, so tingnan natin itong ano. Ito nga yan, so yung tsura ng Pianono. Parang ano siya, parang maliit siya na tinapay ba to? Parang roll cake ba yun? Roll cake. Ayan. Ang Pianono. Ayan o. Para siyang roll cake na maliit. Ayan. Dito nyo mabibili man yan dito sa may Dahlia Station. Okay. Napabili din ng Pianono, napabili ng Pianono si Boss. Hindi ko lang, napablog na ako kasi ano to, minsan, first time ko nakita itong pangalan na rin, yung pangalan itong Pianono. Kung gusto nyo yung bumili ng Pianono, ano yun, 239 pesos yun, ganun kalaki. Okay, salamat po natin ngayon, gabi share more power, keep safe, sana mabuli ko rin man yan. And bye bye man yan, happy 7 years anniversary, FXD Concept. Shoutout kay Boss Downs at kay Madam Kim. Okay.